Mga kabaryo, bago ko simulan ang kwentong ito, napansin nyo naman siguro na yung huli nating in-upload ay palyado ang boses natin. Sa ngayon ay medyo naging okay na pero ganun pa rin. Baka mabagalan kayo sa pagbabasa ko kasi medyo masakit pa ang lalamunan ko. Konting unawa na lang mga kabaryo. Susundin mo pa rin ba ang takbo ng iyong puso kapag nalaman mong ang kabutihan palang ginawa mo ay siya ring maglalagay sa kapahamakan sa iyong buhay? Mapagpalang araw kwentong baryo. Itong karanasan na ibabahagi ko sa inyo ay hango sa tunay kong buhay. Para sa mga nakikinig sa inyo kabaryo, itago nyo na lang ako sa pangalang Ruel. Ako ay nasa edad na 56 na taon gulang na at halos ang pagiging albularyo ang naging pamamaraan ng aking pamumuhay. Noon ay hindi ako naniniwala sa mga sabi-sabi sa lugar na tunay ang mga aswang, ngunit hindi na ngayon. Dahil may isang malaking pangyayari ang nagpabago sa takbo ng aking buhay. Siya nga pala, nakatira ako dito sa kabisera ng Misamis. Dito na rin ako tinubuan ng sungay. Ika nga ng nakakarami at dito ko nakilala ang napangasawa kong itago na lang natin sa pangalang Lorna. Nabighani naman ako sa angking kagandahan niya noong kung kaya't hindi rin nagtagal ay umibig ako sa kanya. Ilang taon ko siyang sinubukan ligawan at nang maging akin siya ay hindi ko na ito binitawan pa, ngunit sinong mag-aakala na ang babaeng ito ay meron palang tinatagong ugali sa loob ng mapupungay nitong mga mata. Aba, anong oras na? Anong plano mo sa buhay mo, Ruel? Ihilata ka na lang ba at hindi na magtatrabaho? Bulyaw ni Lorna mula sa labas ng bahay. Kaagad akong napabangon sa papag na kinahihigaan ko nang marinig ang nagsisilbi kong pampagising tuwing umaga kabaryo. Marahas kong isinuot ang mga tsinelas at itinaas ang salawal bago nagtatakbo palabas ng kwarto. Nanlaki naman ang mga mata ko nang makita itong nasa sala at prenteng nakaupo sa silya, dahilan para mapakamot na lamang ako sa aking batok. Mariin na lang akong napalunok para kumuha ng buwelo upang magsalita. Mahal, matanong ko nga, araw-araw ba dapat nagpapalinis ng kuko? Wika ko at piit ang ngiti ko sa kanya. Nakataas ang dalawang makakapal na kilay nito nang lumingon ito sa akin. Ano bang pakialam mo ha? Di ba ito ang ipinangako mo sa aking buhay? Sige na, magtrabaho ka na nga. Bulyaw nito at akmang ibabato sa akin ang upuan sa gilid, ngunit umiwas ako. Oo na, mahal naman. Nagtatanong lang naman eh. Napailing na lamang ako at nagmadaling lumabas na lang ng bahay. Sa totoo lang kabaryo, hindi ko alam kung bakit nagkagano ng ugali niya, ngunit hindi ko rin naman ito masisisi dahil sa hindi ko rin gaano natupad ang mga pangako ko sa kanya na magkaroon ng magandang buhay. Albularyo lamang kasi ako at sa mahal ng bilihin ngayon ay hindi sasapat ang kinikita ko sa isang araw para sa gastusin namin. Sa kabila ng lahat, ay pilit ko pa rin sinusubukan ang
aking makakaya para mapasaya ito. Sa totoo niyan, hindi pa kami nabibiyayaan ng isang anak, kabaryo. Dahil siguro na rin sa pagiging baog ko at kahit kailan ay hindi ko na mabibigyan si Lorna ng inaasam-asam nito. Ito rin siguro ang dahilan kung bakit laging mainit ang mata nito sa akin. Kagad akong tumungo sa palengke para maghanap ng pasahero sa aking tricycle. Maghapon kong tiniis ang mainit na temperatura ng panahon para lamang makapasada at sa awa naman ng Diyos ay umuwi ako ng may bitbit na 200 piso. Sapat na ito pambili ng pagkain namin ngayong gabi. Nga pala, kabaryo, pumapasada rin kasi ako ng tricycle. Kung kaya't kahit papaano'y may nakukuhanan ako ng pang-araw-araw naming gastusin. Madilim na ang paligid nang makauwi ako sa bahay. Tanging kulisap at samot-saring tahulan ng mga aso ang naririnig ko sa paligid. Dahilan para mabilis akong humakbang papasok ng bahay. Ngiti ang sumilay sa aking labi nang makita itong nagluluto. Kaagad ko itong nilapitan para yakapin, ngunit siniko lamang ako nito. Layuan mo nga ako, kiyas ka ng kiyas. Pag-aalma ni Lorma sa akin. Napatango na lamang ako at saka bahagyang lumayo. Sumulyap lang ito sa akin gamit ang masamang tingin ng may abot ko ang pera na kinita ko sa aking pamamasada sa araw na yon. Aaminin ko na kahit sungitan ako nito ay hindi pa rin nawawala ang ganda ni Lorna. Dahil para pa rin itong dalaga sa paningin ko. Mahal na mahal ko siya, kabaryo. Siya ang bumuo ng buhay ko. Iyon nga lang, ay kahit anong dasal namin ay hindi kami magkaanak. Kaya't kahit anong pagmamahala namin ay hindi sapat iyon. Ano pang hinihintay mo? Nakikita mo yan? Oh, ibenta mo na yan para magkaroon tayo ng mas marami pang pera. Singhal ni Lorna habang nakaturo sa kahon na may kalakihan. Marahan kong nilapitan yon, kabaryo. Nang halungkatin ko naman iyon ay tumambad sa aking paningin ng mga balot na nakakapaso. Panandalian pa akong napakunot ng noo nang tanungin sa sarili kung saan niya nakuha ito. Ngunit naalala ko na nangungutang ito sa kumpare niyang kasanggang dikit niya. Sa tuwing magkakatampuhan kasi kami ni Lorna, ay doon palagi ang punta niya. Kung minsan pa nga ay kapag wala kaming makain sa isang araw, ay nangungutang siya ron at pinapautang naman siya nito. Pagkatapos kumain ay kaagad ko nang binitbit ang kahon na yon sa loob ng tricycle bago tuluyang lumisan sa lugar. Sa totoo lang, kabaryo, nakakatakot na rin ang bumiyahe sa tuwing gabi dahil hindi na mabilang sa mga daliri ang mga natatagpo ang patay na minsan ay tinatapon na lamang sa kung saan. Balot, balot, saad ko nang makababa ako at panandali ang naglakad sa gitna ng kadiliman. Ginamit ko na lamang ang gaserang ibinaon ko pang tanglaw sa madilim. Napakunot ang noo ko nang maaninagan ang isang tao sa harapan ng pintuan ng simbahan na kaagad kong nilapitan. Toy, anong nangyari sa'yo? Pag-aalalang tanong ko nang makalapit at mapansing puro bahid ng dugo ang suot nito.
Bumubuhos na luha sa kanyang mga mata ang tumambad sa aking paningin nang itaas nito ang ulo. Kung sa tatansyahin ko ay nasa higit 6 na taon lamang ang bata na ito. Isang batang babae na mahaba ang buhok. Inabutan ko ito ng isang balot na kaagad namang tinanggap nito. Tinulungan ko itong balatan iyon at hinintay munang maubos bago ayain na magpalipas na lang ng gabi sa bahay dahil nga delikado na ng oras na yon. Ngunit kahit anong kausap ko rito ay hindi ito sumasagot. At tanging sa paggalaw lamang ng ulo nito ako nakakakuha ng sagot. Nang makauwi ay kaagad ko itong pinaliguan, kabaryo. Amoy kasi itong malansa gawa ng punong-puno ng dugo ang kanyang pangangatawan. Makailang beses ko pang inusisa ang nangyari ngunit hindi man lang ito makaimik sa akin. Kabaryo, aaminin ko na merong parte sa aking loob ang natakot nang makita ito kanina ngunit mas nangibabaw sa akin ang awa. Ewan ko ba dahil parang iba ang batang ito kumpara sa mga pangkaraniwang bata sa amin. Kinabukasan nga ay pagdadamog na naman ni Lorna ang sumalubong sa akin. Hindi ko na rin kasi nasabi sa kanya dahil nang makauwi ako ay tulog na siya kaya't nagulat na lang siya kaninang umaga. Pagkagising niya ay meron ng batang naglalaro sa lamesa. Mahal, ipapaliwanag ko naman sa iyo to eh. Pilit kong ipinapakalma ang sarili nito. Ngunit ang totoo ay hindi ko alam kung saan ko sisimulan ang pagkukwento dahil baka kapag nalaman itong nakita kong puro dugo ang bata ay baka mas lalo itong kaayawan. Pumamewang ito sa harapan ko at padabog na ibinagsak ang palanggana na hawak. Alam ko sa puntong iyon ay hindi na masukat ang galit na kanyang nararamdaman. Ano? Sige, paliwanag mo, Rowel. Aba, hindi ka ba nahiya sa mga kapitbahay? Wala na nga tayong makain tapos ikaw naman ay magdadala pa ng palamunin. Saan mo ba nakuha yung batang yan? Ako mismo magsusuli sa mga magulang niyan. Bulyaw na wika sa akin ni Lorna. Panandalian kong tiningnan ng bata. Walang kamuwang-muwang sa nangyayari sa mundo. Mukha naman itong mabait at mali ako ng iniisip. Imposible naman kasi na gumawa ito ng krimen sa murang edad. Ayoko rin naman mag-isip ng masama patungkol dito. Yun nga, hindi ko kilala, mahal. Nakita ko lang siyang nag-iisa sa harapan ng simbahan kagabi. Paliwanag ko, kabaryo. At saka napakamot ako sa batok. Mas tumalim pa ang titig nito sa akin. Yun naman pala eh. Nasisiraan ka na ba talaga ng bait, ha? Paano kung ang batang yan sindikato? Paano kung modus lang lahat? Giit ni Lorna sa akin. Inaya ko muna ito sa labas para magpalamig. Hindi pwedeng marinig ng bata ang mga pag-uusap naming dalawa dahil baka nga totoo ang mga bintang ni Lorna. Sa huli ay napapayag ko rin naman ito ngunit meron itong kondisyon. At ito ay pasamahin ng bata sa pagtitinda ko na kaagad namang pinayagan ko. Isinama ko ang batang binansagan kong si Nene
sa palengke upang mamili ng isda na iuulam namin ngayon. Bumili ako ng 1 kilong galunggong katulad ng sinabi ni Lorna at saka umuwi na kaming dalawa ni Nene. Kahit na napapayag ito ay bakas pa rin ang galit ni Lorna sa kanyang muka dahil sa nahihirapan na rin itong mangutang sa kumpare niya. Kaya't inutusan ko na lamang si Nene na hugasan ang mga isdang ipinamili at tinuruan ko na maglagay ng asin sa mga isdang ito nang sa ganoon ay mawala ang lansa. Malaki ang ipinagtaka ko dahil tila natakot ito sa pagsaboy ko ng asin. Dahilan para humagulhuli ito. Mabuti na lamang at naabutan ko ito nang tumakbo ito sa labas, kabaryo. Bakit ka umiyak? Pag-aalalang tanong ko at pinunasan ang mga luha na tumutulo sa mga mata ng bata. Umiling-iling lamang ito sa akin at saka tumalikod. Nang bumalik naman ako sa pagkakagawa ay nakita ko na roon si Lorna na sarkastiko ang pagngiti sa akin. Sabi ko na nga ba na sa huli hahanapin niya ng mga magulang niya. Bakit di mo pa kasi balik yan sa mga magulang niya? Tanong ni Lorna sa akin. Hindi na ako nakaimik pa sa kanyang sinabi. Alam kong may intindihan niya rin ang rason kung bakit, ngunit kailangan ko munang itago iyon. Hindi mawala-wala sa isipan ko ang nangyari sa batang ito kanina sa kusina. Nakapagtataka kasi dahil bigla itong humaguluhol na parabang nasaktan, ngunit nang tingnan ko ang pangangatawan nito ay wala naman ito kahit na anong sugat. Araw ng linggo ngayon kaya't ginayak ko na ang mga kagamitan ko sa panggagamot. Ilang oras pa ang makalipas nang magsisulputan ng pasyente ko ngayong araw at katulad ng inaasahan ko ay meron itong iba't ibang klaseng sakit na maski ang mga doktor ay hindi makakayang gamutin dahil kakaiba ang mga sakit ng mga ito. Napag-alaman kong ang iilan sa mga ito ay naengkanto, iilan naman ay kinulam base sa aking mga nakikita sa kandila na ipinatak ko sa isang palangganang tubig. Ang lahat ng iyon ay nasolusyonan ko dahil sa isa ako sa mga tanyag na albularyo sa lugar namin, kabaryo. Hindi naman sa pagyayabang, ngunit magmula bata pa lamang ako ay ito na ang ginagawa ko. Siguro ay dahil pamana lamang din ng aming angkan ang panggagamot tulad ng yumao kong lolo. Ngunit halos mawala naman ako ng malay matapos noon dahil sa hinigop ng mga sakit ang natitirang lakas sa aking katawan. Pero hindi na bago sa akin ang mga ganong bagay, kabaryo. Sa higit na 1 dekada ko sa panggagamot ay alam ko na kung paano ibabalik ang aking lakas. At iyon ay sa pagtulog ko lamang. Roel, gumising ka at meron pang habol na magpapagamot sa'yo. Matinis na boses ni Lorna ang tila sumalubong sa pandinig ko. Kaagad akong bumangon nang maimulat ko ang aking mga mata. Hindi ako makapaniwala sa kalagitnaan ng gabi ay merong kakatok para magpagamot. Kaya't dali-dali akong bumaba ng hagdan para tingnan ito. Laking gulat ko nang isang matanda ang nakaupo sa upuang yari sa kawayan.
Sa mga oras na ito ay pasimple na lamang akong tumingin kay Lorna at nagpailing-iling kabaryo. Hindi kasi nito maintindihan na kapag sumapit na ang gabi ay hindi na dapat manggagamot lalo na't matanda ang pasyente. Wala naman din akong magagawa dahil naririto na kaya't kaagad kong inusisa ang kalagayan nito. Ito ang unang pagkakataon sa buong buhay ko na hindi ko malaman ang sakit nito dahil sa hindi ko mabasa ang ipinakikita sa akin ng kandila. Kahit pa ayaw kong paniwalaan, ay tumayo ang mga balahibo ko sa batok nang tingnan ito sa mga mata. Iba ang kulay nito sa mga karaniwang mata ng tao. Mapupula ang mga bilog nito. Magmula nga noon ay hindi na ako mapakali kaya't hindi ko iniwan si Lorna at Nene na ngayon ay kumakain na sa hapagkainan. Sinubukan ko pang usisain ang pagkakakilanlan ng matandang babae dahil sa bago lamang sa paningin ko ang mukha nito, ngunit sa huli ay hindi ako nagwagi kabaryo. Paiba-iba kasi ang mga sinasabi nito sa akin. Isa pa, pansin kong minumukaan niya ang batang nakatalikod sa amin. Siniguro kong hindi makakapasok ang matanda sa loob ng tahanan nang makaalis ito. Hindi na rin ako nakatulog ng gabing yon at inabot na ako ng kinabukasan na dilat pa rin ang aking mga mata. Katulad ng dati kong ginagawa ay maaga kong nilisan ang tahanan para magpunta sa palengke at mamasada. Sa totoo lamang ay doon ko palang naramdaman ang pagbigat ng talukap ng aking mga mata habang nagmamaneho, ngunit kinakailangan kong pigilan yon kabaryo. Bagsak ang aking katawan nang makauwi ako sa tahanan, ngunit napawi iyon nang makita ko ang dalawa na naglalaban na tila bang mga batang nagtatampisaw sa tubig. Nilapitan ko ang mga ito para iabot ang kinita ko kay Lorna. Nako Ruel, itabi mo na muna yan. Ipunin mo pambili ng gamot dyan sa rayuma mo. May kinita naman kaming dalawa sa pagtitinda ng maruya kanina. Yun na lang muna gagastusin natin. Mahabang sambit ni Lorna. Tila isang anghel ang tinig ni Lorna sa aking pandinig kabaryo. Magmula kasi nang maging mag-asawa kami, ay hindi na lumulubay sa kakahiyaw ang bibig nito sa animoy halos maghamon na ng suntukan. Tumango na lamang ako at ngumiti. Nagnakaw muna ako ng idlip ng kahit papaano ay makakuha ako ng lakas para bumalik ulit sa pagtatrabaho. Ginising na lamang ako ni Nene para ayaing kumain na ng tanghalian. Inasikaso ko ng bata habang si Lorna naman ay naghahain ng mga plato sa lamesa. Para kaming isang buong pamilya kabaryo. Nakaramdam ako ng hindi may kukumparang saya habang pinagmamasdan ang dalawang ito. Sa puntong ito ay naramdaman ko rin ang saya ng pagiging isang ganap na haligi ng tahanan. Nagsimula na naming lantakan ng minudo na luto ni Lorna. Mabuti nga't naalala pa rin ito ang mga pagkain na paborito ko. Kay tagal ko nang hindi natitikman ng mga ganitong putahe magmula ng mas lalong magmahalang mga bilihin. Hindi na ako pinakilos ng mga ito matapos kumain kabaryo.
Ayon kasi sa mga ito ay kailangan kong magpahinga dahil meron pa akong trabaho mamayang gabi. Lumubog na ang araw at nagsimula na akong mag-ayos-ayos ng aking mga gagamitin sa pagtitinda ng balot bago ito inilako. Kahit papaano naman ay nabawasan ang pagkakatakot ko na siyang bumabagabag sa akin dahil kasama ko naman na si Nene. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman dahil sa tuwing kasama ko ito ay parang sigurado ako na maproproteksyonan niya ako. Ngunit tila bumalik na naman ang pagkatakot sa aking loob nang mapahinto ang sinasakyan naming tricycle sa harapan ng simbahan. Doon ko nga nakita ang mga taong nagkukumpulan kaya't hindi ko napigilan ng pag-uusisa sa mga ito. Laking gulat ko nang makita ang isang batang babaeng nakabulagta sa harapan ng malaking pintuan ng simbahan. Nakumpirma ko na wala na itong buhay, kabaryo. Umaagos kasi ang dugo nito sa sementong sahig ngunit hindi nakaligtas sa aking paningin ng dibdib nitong puro kalmot. Madali ko lamang iyon na nakita dahil sa punit-punit din ang damit nitong suot at halos hindi na makilala ang muka. Hindi muna ako umalis doon para malaman kung ano nga ba talaga ang nangyari. Usap-usapan na ginahasa raw ang bata at itinapon na parang basura sa tapat pa mismo ng simbahan kung saan ko nakita si Nene noong isang araw. Isang realisasyon ang humadlang sa akin para magtinda. Kaya't kahit hindi pa ubos ang itinitinda ko ay kaagad kami bumalik sa tahanan. Doon ay nakita ko si Lorna na nakangiting sumalubong sa amin. Nagalit pa nga ito nang makitang hindi man lang nabawasan ang paninda kong balot. Ipinaliwanag ko naman sa kanya ang lahat ng nakita ko. Nanlaki pa nga ang mga mata nito sa gulat nang sabihin kong duguan din si Nena nang makita ko sa tapat ng simbahan. Sinubukan usisain ni Lorna ang pinagmula ng bata at kung bakit ito nahantong sa ganoong insidente. Ngunit ito na rin ang kusang sumuko ng walang marinig na sagot sa boses ni Nene. Tila binalot ng bangungot ang kabisera ng misamis. Dahil sunod-sunod na kalbaryo ang dumating matapos ng gabing yon. Marami pa kasi ang mga batang biktima na natatagpo ang patay. At katulad din ng batang nakita ko ay ganoon din ang ikinamatay ng mga ito. Roel, mahal, ano nang gagawin natin? Sunod-sunod na ang pagpatay dito sa bayan natin. Nababahala na ako na baka sa mga susunod pang araw ay si Nene naman ang matagpo ang patay. Nanginginig ang boses ni Lorna na bumasag sa katahimikan sa kwadradong silid namin. Bumuga ako ng malalim na paghinga bago ito tinitigan. Mahal, huwag kang mag-alala. Ako ang bahala. Saad ko sa kanya, kabaryo. Sa totoo niyan ay hindi ko na rin talaga alam kung ano ang gagawin para lamang maprotektahan itong si Nena. Ngunit kung kinakailangan gumising ako 24 oras para lang maprotektahan ito ay gagawin ko. Para na rin kasi naming anak ang batang ito, kabaryo. Alam mo naman na hindi sasapat yung ganyan, di ba? Kasi
Tulad natin, pinoprotektahan din ng ibang magulang ang mga anak nila ngunit hindi pa rin talaga maiwasan na mabiktima ang mga ito. Ano kaya kung pagupitan natin si Nene at baguhin na lang natin ang palayaw niya para hindi malaman ng kung sino mang hayop ang pumapatay na isa siyang babae? Ano sa tingin mo, mahal? Mahabang tugon sa akin ni Lorna. Tumaas ang 2 kilay ko sa sinabi niya. Sa bagay, malaki ang punto ni Lorna kaya't kinaumagahan ay ako na mismo ang gumupit sa bata para magmukha itong lalaki. Masakit man para sa akin ang putuli ng may kahabaang buhok nitong pilikmata ay pinutulan ko yun at kinatkatan ko rin ang mga kilay nito. Itinapon din ni Lorna ang mga laruan nitong pambabae at saglit na pumunta sa palengke para ibili ito ng mga maliliit na sasakyan na laruan ng mga batang lalaki. Nagtagumpay naman kami sa ginawa dahil naging lalaki nga ang anyo nito kaya't iniba ko na rin pati ang palayaw nito. Binansyagan ko ito na si Kiko. Sa kabila ng takot ay ipinagpatuloy ko pa rin ang pagtitinda tuwing gabi para pasimpleng rumonda para na rin bantayan ang bawat batang babae. Alam ko kung gaano kasakit ang mawala ng anak dahil sa naranasan ko na ito nang minsang makunan si Lorna noong hindi pa namin alam na baog ako. Ang gulo, di ba? Nabigo akong makita ang kriminal sa likod ng madugong pagpatay sa mga inosenteng bata, kabaryo. Kinabukasan ay laman ng balita sa palengke ang mga ito. Maraming mga matatandang nagsasabi na mga aswang raw ang may kagagawan ng lahat ng pagpatay. Kaya't maski hanggang sa ngayon ay malaking palaisipan sa akin kung sino nga ba ang totoong kriminal. Hindi ako nagtiwala sa mga iyon, kabaryo. Isang kuro-kuro lamang kasi para sa akin ng mga aswang dahil sa hindi pa ako nakakakita ng mga ganitong uri at magpahanggang sa ngayon. Gabi na rin nang makauwi ako sa bahay dahil sa siniguro ko talagang kikita ako ng malaki-laki dahil sa balak kong huminto muna sa pagtatrabaho para matutukan ang pagbabantay sa mag-ina ko. Halos malaglag ang aking panganang madatnan si Lorna na nakaupo sa sahig habang binabantayan si Kiko na nakatali ng kumot sa silya. Ano ba, Lorna? Anong ginagawa mo? Bulyaw ko, kabaryo. Kaagad kong nilapitan ang bata para sana kalagan ito ngunit pinigilan ako ni Lorna. Bakas ang takot sa mukha nito na tila hindi ba makapaniwala sa mga nakikita niya. Kabaryo, nalaman kong hindi ito nagbibiro nang itutok niya kay Kiko ang patalim na hawak. Huwag kang lalapit sa batang yan. Demonyo yan, Ruel. Isa siyang aswang. Kaya pala natatakot siya sa asin nung araw na bumili ka ng galunggong. Paliwanag nito habang pinanginginigan ng boses. Napalunok ako at nagsalubong ang aking 2 makapal na kilay. Ano ka mo? Paano naman nangyari yun, Lorna? At saka, hindi naman totoong aswang. Yan ang napapala mo kakachismis sa mga kapitbahay natin. Mariinggit ko kay Lorna. Hindi ko na mapigilan pa ang galit sa kanya. Dahilan para magtalo kami. Sinabi nito na nakita raw niyang mag-anyong baboy ramo ang bata kanina ngunit kahit anong paliwanag nito ay hindi ako naniniwala dahilan para maglabas siya ng asin at
hindi nagdalawang isip na isaboy sa bata. Para akong nabuhusan ng isang timbang tubig para maibalik sa sarili kong wisyo nang makita kong umusok ang buong katawan nito na para bang nasunog, kabaryo. Napalitan ng muhi ang kanilang nararamdaman kong awa para kay Kiko. Nagsimula rin magwala ang bata dahil sa hindi nito kinakaya ang sakit na hatid noon. Mahigpit kong niyakap si Lorna nang makawala itong si Kiko sa pagkakatali at nagwala nga ito sa loob ng bahay. Dinig na dinig ko ang pagkabasag ng mga plato sa kusina. Kahit pa natakot sa aking mga nakita ay pinilit kong sundan ito sa loob ng banyo. Tila isang tigring galit ang bata nang makita kong nakalublob ito sa isang timbang tubig para banlawan ang sarili. May mapupula siyang mga mata, kabaryo, samantalang ang kanyang mga pangil naman ay mas matulis pa sa ngipin ng aso. Kinuha ko ang gulok sa aking tagiliran at handa na sanang tapusin ang buhay nito nang marinig ang malakas na hiyaw ni Lorna. Dahilan para labasin ko ito. Doon nga ay kitang-kita kong nakasaksak ang punyal sa kanyang tiyan, kabaryo. Dumugo pa ang kanyang bibig nang dahil doon at hindi rin nagtagal ay bumagsak ito sa kanyang kinatatayuan. Tumakbo ko palapit sa kinaroroonan ng matandang nasa likod nito para iganti ang asawa ko. Ngunit tumalsik lamang ako ng kalmuti ng matutulis nitong mga kuko. Hindi ako maaaring magkamali, kabaryo. Ito yung matandang nagpagamot sa akin noong gabi. Ramdam ko ang pananakit ng katawan nang matagpuan ko ang sariling nakahiga sa malamig na sahig. Sa kabila ng pananakit ng katawan, ay pilit akong tumayo para gamitin ang natitirang lakas para subukan itong masaktan o masugatan man lang. Ngunit kahit anong gawin ko, ay hindi ko matapatan ang lakas ng aswang na ito. Sigurado kong kasamahan ito ni Kiko. Kabaryo, lumipas ang isang oras. Ngunit hindi pa rin natatapos ang pagtutuos namin. Ubos na ang lakas ko habang ito naman ay prente lamang na nakatayo sa aking harapan. Isang saglit pa nang makita kong lumabas si Kiko mula sa banyo, ay mabilis na tinalon nito ang matanda. Tumalsik ang mga dugo nito sa aking damit na suot nang simulan niyang kagat-kagatin ang liig nito hanggang sa mawalan ito ng buhay. Malaki ang pagtatakang iniwan ng ginawa niya sa akin. Kaagad naman itong nilapitan si Lorna na ngayon ay namumutla na. Dahil sa patuloy na pag-agos ng dugo nito na nanggagaling sa kanyang tiyan. Nilapitan ko ang dalawa at sinubukang paalisin ang bata gamit ang asin, ngunit nabigla ako nang hindi na napapaso ang batang ito. Itinulak lamang ako nito sa sahig. Pinagmasdan ko na lamang na balutin nito ng makapal na tela ang sugat ni Lorna, dahilan para maiwasan ang pag-agos ng dugo. Ilang saglit pa ay iilang mga kalalakihan ng sumunod na pumasok sa loob ng tahanan ko para subukang dakpin itong si Kiko. Ngunit wala silang nagawa dahil isa-isa silang pinaslang ng bata. Kahit sino ay hindi mapipigilan na magwala ang bata dahil sa angkin nitong lakas. Ni hindi man lang nakaubra ang mga lalaking iyon.
Mabilis nga itong nakatakbo sa labas, kabaryo, kaya't hinabol ko ito. Ngunit tumambad sa aking paningin ang isang malaking itim na aso na mas malaki pa sa tao na nasa harapan ni Kiko. Samantalang si Kiko naman ay inosenteng nakatayo sa harapan nito. Ilang saglit lamang nang magsimula ang paglalaban ng mga ito. Duguan na noon si Kiko at puro kalmot na ang katawan. Pansin ko rin na nangihina na ito kaya't pasikreto kong dumampot ng asin at tumakbo sa likuran nito. Ako ang harapin mo. Bulyaw ko at nang makaharap ito sa akin ay kaagad kong isinaboy dito ang asin dahilan para umusok din ang pangangatawan nito. Nang bumagsak ang buong katawan nito sa lupa, ay kaagad ko itong pinagtataga hanggang sa malagutan ito ng hininga. Nakatingin lamang sa akin si Kiko nang mapatay ko ito at ngumiti. Niyakap ko ito ng mahigpit at binuhat bago pumasok sa loob ng bahay. Hinalik-halikan ko ito sa noo dahil sa pagligtas sa aming mag-asawa. Pinaandar ko naman kaagad ang tricycle nang walang kahirap-hirap na bitbitin nito ang aking asawa sa loob ng tricycle. Hindi ko pa lubusang maintindihan kung ano nga ba ang nangyayari, ngunit sa kabila ng lahat ay iisa lamang ang itinatak ko sa aking isipan. At iyon ay ang kailangan naming makatakas sa lugar na ito. Akala ko ay matatapos na ang lahat, ngunit nagkakamali ako, kabaryo, dahil isang may kalakihang tao ang humarang sa aming dinaraanan. Mahaba ang mga bintit hita nito at mayroong mahabang dila. Kaagad ko namang inihanda ang itak ko, ngunit sa bilis nitong kumilos ay tila isang bula itong nawala sa aking paningin, kabaryo. Sinubukan ko pang gamitin ang mga orasyon na alam ko sa panggagamot upang makita kung nagkarga ba ito ng sabulag o kung ano. Sinubukan kong hanapin ng paningin ko ang halimaw na iyon, ngunit halos maputi na ang mga mata ko. Hindi ko pa rin ito natatagpuan. Mahal, Ruel, ang tiktik nasa puno. Mahinang bulong ni Lorna, ngunit sapat na para mauliningan ko. Kaagad akong tumingala at laking gulat ko nang makita ang malasinulid nitong dila na nasa loob na ng tricycle. Kaagad na sinundan ng paningin ko kung nasaan ang dila noong halimaw, ngunit laking gulat ko nang makitang nakatusok iyon sa tiyan ni Lorna at wala na rin si Kiko. Putya, mabilis akong bumaba sa motor at marahas na tinabas ang mahabang dila dahilan para magwala ito. Tatakbo na sana ito para tumakas nang muli itong kagatin ni Kiko na nakaabang sa pagbaba nito, kabaryo. Kitang-kita ng dalawang mata ko kung paano ito paslangin ni Kiko na para bang sanay na sa paggawa ng mga ito, dahilan para makaramdam ng takot. Madugo ang naging eksena, kabaryo, dahil hindi lumubay ang bata hanggat may buhay pa itong nilalang. Ako na nga mismo ang umawat sa kanya para tigilan ang nilalang dahil halatang galit na galit siya sa tiktik na ito. Kaagad kong pinadyakan ng silinyador ng motor nang masakay ito sa loob. Ilang minuto pa ang nakalipas nang makarating kami sa hospital sa kabilang baryo. Tiningnan ng mga doktor ang pangangatawan ko at
nakitang bali ang buto sa aking braso. Samantalang si Kiko ay nagpasyang magpaiwan sa labas. Kinaumagahan ay nakita ko ito na nakaupo sa hardin ng ospital at saka tinawag para kausapin. Pilit kong inusisa ang katauhan nito kahit pa puro na lamang tango ang pag-iling na natatanggap ko mula sa kanya. Makalipas ang ilang oras ay napag-alaman kong tumakas siya sa kampo ng mga aswang. Dahil gagawin siya nitong pain para mabuhay ang namumuno noon sa kanila. Ngunit ang mas nakakatakot pa ay nang malaman kong ang mga lahi niya ang pumapatay sa mga batang babae. Dahil sa galit ng mga kalahi niya, kabaryo, galing siya sa lahi ng aswang na mas malakas daw ang kapangyarihan sa kanya. At iyon ang dapat naming paghandaan. Hindi na kami nagsayang ng oras pa sa ospital nang mabayaran ng kumpare ni Lorna ang bayarin. Mas magulo pa sa palengke ang dinatnan naming bahay dahil sa kaguluhan kagabi. Sa kabila naman ng lahat ay hindi pa rin nagbago ang pakikitungo ni Lorna sa bata dahil mas minahal niya pa ito kahit nalaman niyang hindi ito isang tao. Malaki ang pagpapasalamat niya dahil sa ito mismo ang nagligtas sa kanyang buhay. Mahal, paano kung ampunin na natin si Kiko? Ako na mismo ang gagawa ng paraan para maasikaso ang papeles niya. Saad ni Lorna at marahan akong inakbayan. Ngumiti ako at nagpatango-tango, kabaryo. Sa totoo lang, iyan ang matagal ko nang gustong sabihin sa iyo, mahal. Alam mo, kung hindi dahil sa kanya, siguro nabawian na tayo ng buhay. Wika ko noon kay Lorna. Mahigpit kong niyakap si Lorna, kabaryo. Hanggang sa sumunod pa ang mga araw at bumalik na sa normal ang lahat. Namumuhay na kami bilang isang masayang pamilya. Nagtagumpay din si Lorna sa pag-aayos ng mga papeles nito. Dumating ang araw na itinakda namin sa kaarawan ni Kiko. Pinaghanda namin iyon na mag-asawa. Abala si Lorna sa pagluluto ng pansit na paboritong kainin ng anak niyang si Kiko, habang ako naman ay nagluluto ng isang kalamay. Ngunit nabigla ako nang hilahin nito ang pundya ng damit ko at binigyan ako ng matatamis na pagngiti. Nagtaka pa ako dahil hindi naman palangiti si Kiko, ngunit hindi kalaunan ay napagtanto kong baka masaya lamang ito sa kaganapan sa buhay niya, kaya't niyakap ko rin ito. Alam kong hindi nakahagawa ng selebrasyon ang mga aswang na katulad niya sa tuwing may kaarawan ng isang miyembro ng mga ito, dahil abala ito sa pagpatay sa mga inosenteng tao, kabaryo. O anak, nagugutom ka na ba? Pwede ka namang kumuha sa nanay mo ng pansit. Nakangiting saad ko rito. Tumango lamang ito at saka tumakbo na sa loob ng bahay, kaya't itinuloy ko na ang aking ginagawa. Sa kalagitnaan ng pagluluto ko ay narinig kong humiyaw si Lorna, dahilan para magmadali akong pumasok sa loob. Nadatnan ko ang isang baboy ramo na nasa loob ng kabahayan, dahilan para habulin ko ito ng taga, ngunit hindi iyon sapat para mapatay ko ito. Nagtatakbo ito palabas ng bahay,
Kaya't mabilis ko itong sinundan, ngunit napahinto ako nang makitang kaaway ni Kiko ang kamukha niya. Parehas pa itong suot na damit, kabaryo. Hindi ko matukoy kung sino sa kanila ang tunay na anak ko, ngunit nang tanungin ko naman ay parehas itong sumagot. Ang tunay na Kiko ay nakakahawak ng asin. Ruel, ito, kunin mo. Wika ni Lorna na sumulpot sa likuran ng mga ito. Sinabuyan niya ang mga ito ng asin at katulad ng inaasahan, ay parehas na umusok ang mga balat ng mga ito. Ngunit ang isa ay nasunog dahilan para magtatakbo ito sa gitna ng masukal na kakahuyan. Noong araw din na yon ay napag-alaman kong meron siyang kakambal na aswang. Kumuha ito ng lapis para iguhit ang mga dapat naming paghandaan. Kahit papaano naman ay nabawasan na rin ang takot sa puso ko nang malaman ang mabisang pangontra sa mga lahi nila. Kaya't matapos ang selebrasyon ng kanyang kaarawan, ay kagad akong nagtungo ng palengke para umangkat ng isang sakong bawang. Nagsimula na rin akong gumawa ng mga kwintas at magtadtad ng mga ito para gumawa ng anting-anting, ngunit hindi ko iyon idinidikit sa anak ko dahil ito ang ikamamatay niya. Lumipas ang ilang buwan hanggang sa natuto na itong magsalita. Kabaryo, dahil sa pagtitiyaga ni Lorna na turuan nito, ilang taon pa ang nakalipas nang tuluyan ng humaba ang kanyang buhok at naging isang magandang dalaga. Ngunit kahit pa humihina na ang memorya ko ay hindi ko pa rin makakalimutan ang trahedyang sinapit ng kabisera dahil tila isang bangungot na nakabaon sa lupa ang sinapit noong mga araw na yon. Kaya't ipinakalat ko sa mga ito ang nabalitaan ko. Naghanda naman ang mga ito sa mas matinding pagsalakay ng mga aswang. Magmula pa naman noon, hinihintay ko na ang muling pagsalakay ng mga ito para kuhanin si Kiko. Bilang padre de pamilya, gagawin ko ang lahat para panatilihing ligtas ang anak ko. Dahil magmula noong nakita ko siya sa harapan ng simbahan, ay ipinangako ko na poprotektahan ko siya at walang sino man ang makapananakit pa rito. Kabaryo, aminin ko rin sa iyo na itinago ko ang istorya ni Kiko sa mga kababaryo ko dahil paniguradong sasaktan siya ng mga ito. Kung minsan naman ay ibibili ko ito ng hilaw na karne para kainin sa tuwing nagugutom ito. Mabuti na nga lang at hindi siya nananakit ng ibang tao at palihim pa rin kaming pinoprotektahan sa mga masasamang loob. Dito ko na tatapusin ang kwento, kabaryo. Nais ko lamang iparating sa mga tigapakinig mo na palagi nilang sundin ang kabutihan sa kanilang puso. At sa'yo naman, kabaryo, congrats at sana magtuloy-tuloy pa ang karera mo sa pagbabasa ng mga ganitong uri ng kwento. Hindi lang ako, marami ang taong naiinspira sa mga kwentong nalalahad dito sa YouTube channel mo. Muli, itago mo na lang ako sa pangalang Ruel ng Misamis. Okay, kabaryo, yun nga, napansin nyo, di ba? Medyo hindi pa okay yung boses natin, pero kita nyo naman, 1 hour duration lagi na kasi tayo, kaya bigla ang, alam nyo yung biglang transition din, di ba? Syempre,
Hindi lang naman ito yung time na magsasalita ako. Ah, Kaninang umaga, matagal rin akong nagsalita. Yung tipong ganon. Tapos susundot tayo ng ganito. Siyempre, iba yung may binabasa ka kesa dun sa normal na salita mo. So, yun lang muna. Comment ako rito. Ang comment ko nga, yun nga, medyo nalito lang ako sa kwento ni Roel. Kasi nung sinend niya sa akin tong story, hindi ko alam kung siya talaga. Pero siguro pwedeng kakilala ni Roel o kaibigan niya na kasi hindi naman nila dito. Pero yun nga, nalito ako kasi nga may tik-tik, di ba? Tapos, syempre alam naman natin pag may tik-tik, may buntis, di ba? Kumbaga, hindi naman sa lahat pero 80% na saka isipin nyo napunta yung dila sa tiyan ni Lorna. So, dun pa lang, hindi kaya buntis tong si Lorna, di ba? Hindi natin alam. Di ba? Oh, pati kayo na pa, di ba may sinabi ako kanina, ang gulo. Yun na yun. Kasi nga, miski ako hindi ko mahanap yung maayos. Inayos ko pa tong sulat na pinadala. Itong istorya ni Roel. Pero, konti lang talaga. Kasi nga, ang hirap kasi sabog-sabog yung story. Hindi natin nakuha ng maayos. Pero, okay pa rin. At least, alam natin na, yun nga, si Roel, lehitimong albularyo ng Misamis. Siguro, may mga taga Misamis dito. Alam ko sa Misamis kasi, may Occidental saka Oriental. Tama ba? Hindi lang natin alam kung saan si Roel doon o yun nga, kung saan siyang baryo. Tapos si Kiko, by the way, Kiko, pero ang totoo niyang pangalan na binigay ni Roel, Nene. Kasi baka nalilito kayo, si Kiko, babae talaga. Diba narinig nyo, ginupitan siya ng buhok para magmukhang lalaki kasi nga, puro babae yung pinapatay doon na bata, no? Tapos, yun, isipin nyo, albularyo to si Roel. Pero medyo natawa lang ako ron nung nagpagamot sa kanyang matanda. Di ba? Isipin nyo, hindi niya mabasa. Pero, sa pakiwari ko naman kung albularyo talaga na siguro, hindi lang nalagay na ito ni Roel. Pero doon natawa ako kasi nga, tingnan nyo, ilang beses niya pang sinipat na dun sa yun, legit talaga yun na ganun. Sa mga nagpapagamot dyan, nagpapatawas o santigwar kung tawagin sa bandang Kabisayaan. Alam niyo yun na, di ba? Yun naman yung parang basahan nila ng mga manggagamot. Yung kandila, alam ko 3 peraso yan, lulusawin sa mismong kandila rin. Tapos may isang, hindi ko alam kung planggana ba. Kasi nung time kung ako yung nagpapagamot, ano ba to? Kaldero, tapos dun lulusawin. Titingnan dun, may kita kung nakatama ka ba ng ganitong klaseng elemento o ganyan. O may nantrip sa'yo, di ba? Dun nagagamitan ng dasal ng orasyon ng albularyo na talagang may kita mo, bibig niya lang yung gumagalaw. Tas as in bulong lang. No, yun, legit yun. Talagang alam ng mga nakikinig dyan na ganun talagang panggagamot ng isang albularyo. Tapos yun nga, ngayon, pero feeling ko latest to, hindi ko lang din alam. Pero walang taon na nilagay. Yun nga, ang hirap manghula eh. Pero feeling ko medyo modelo tong kwento kasi siguro itong si Kiko ngayon, tansya ko nasa ano to. Siguro edad 30, 30 to 40, yan. Hindi naman, siguro 35 to 45 yung range ng edad niya. Yun ayun, basihan ko lang yun, kabaryo. Pero, yun nga, kayo pa rin naman ang magdedesisyon dito, di ba? So, yun, kabaryo, kayo pa rin naman talaga to. Comment kayo dyan, tapos babasahin natin isa-isa. Tapos, eto, konting shoutout ako sa last upload natin. Sa mga gustong magpa-shoutout, pwede naman kayong mag-comment sa bawat upload tapos iipunin natin. Siguro yun nga, hindi pa natin nagagawa pero gagawin nating medyo strict kasi alam nyo naman, di ba? Alam nyo yung balita na nagkakaroon ng problema sa mga narrator. Hindi ko alam kung si YouTube ba mismo dito sa channel natin.
As of now, wala pa naman. Pero wag sana kasi alam nyo naman pinaghirapan natin to, di ba? Hindi natin alam kung ba't ganun si YouTube pero sana hindi. So ito, shoutout muna tayong mabilis mga kabaryo. Gusto kong i-shoutout si Arlene Culsbesa, yun boss. Si Madam Ramonita Kaana, yun, shoutout sa'yo ma'am. Milagrosa. Milagros Aluk, yun, tama. Ponso Conde, shoutout sa'yo madam. Annabel Piquero, yun, nabasa natin yan pero shoutout ulit. Yun, salamat sa mga nag-comment na magpagaling tayo. Hindi ko na-reply yung iba pero salamat sa inyo. Alam nyo na kung sino kayo. Si Kabaryong Brain Omega, shoutout sa'yo boss. Ingat palagi. Julie Roel, shoutout boss. Roslyn Delopere, madam, shoutout sa inyo dyan sa ibang bansa. Ayun nga pala, di ba? Nakita ko kasi na halos kumaga 50-50 yung nakikinig sa atin. Yung iba kasi talaga nasa ibang bansa, OFW. So, hindi ko na maisa-isang lugar, iba-iba kasi ng bansa. Pero shoutout sa inyo, pati dun sa mga silent listener na nakikinig lang pero tamad mag-comment. Comment naman kayo dyan. Para mabasa natin. Marisa Prologo, shoutout sa iyo madam. Elsa Constantino, shoutout po. Cheryl Labiste, yun, shoutout sa iyo ma'am Cheryl. Ingat. Si boss Shifter Place, yun last kwento na taga Iloilo rin daw si boss. So yun, Amalia Alehaga, yun, hindi ko mabasa ma'am pero shoutout sa iyo ma'am Amalia. And yun, Marilu Matsuda, madam, lagi kong nakikita ang comment mo, shoutout sa iyo. Si madam na mahilig magpapuso, Pilipina Palsario, yun. Lanla Cambra, shoutout sa iyo ma'am. Norlin Picache, yun, shoutout sa iyo Norlin. Si Pahad, boss, salamat. Ginger tea, natry ko na pero hindi ko alam kung sa init ba o lamig to, boss, kaya ganun. Si Madam Maria Celar, get well soon po. Yun, salamat ma'am. Pe Lopez, guwapo ka sa boses mo. Ay, legit ba? Kung kailan pa os gumapo, di ba? Pero salamat ma'am Pe Lopez. Yun. Si Madam Jenny Golosino, yan. Shoutout sa lahat ng taga Dubai. Pahima Dalid. Yun, nakaka-enjoy po makinig kabaryo habang nagpapahinga. OFW from Kuwait. Yun, shoutout ma'am. Shoutout sa mga taga Kuwait. So, ito ba nabasa ko yung last? Si Ma'am Ami Sarabia. Ayan, shoutout sa iyo. Ayun mga kabaryo, yung hindi ko nababanggit siguro bawi ako ulit sa sunod. Yung mga silent listener, pa-comment naman. Dagdag natin yan para mas ma-share ni YouTube yung video natin. No? So alam niyo naman yung start natin since day 1 hanggang ngayon. Konti na lang 10K na tayo mga kabaryo. Diba? Sana madagdagan pa ng isang 0, no? Kaya. So, hindi. Yun lang muna. Hanggang sa susunod na kwento mga kabaryo. Maraming salamat sa inyong pakikinig.